pinagsamang grupo ng Bible study ng Anadjal Credits ay maghahandog po sa inyo ng isang dula na pinamagatang tanging alay na hango po sa buhay ng isa po naming Bible study member po na itatago po natin sa pangalang Kuya Freddy. Sa mga bata po na manonood, patubay po ng magulang ang kanta. Medyo masaya po kasi. Si Freddy po ay isang mabuti at ulirang ama na walang hinahangad kundi magandang kinabukasan sa kanyang pamilya. Ngunit isang malaking pagsubok ang magaganap sa kanyang buhay. Mike. Kamusta ang trabaho mo? Ito naman, okay naman. Medyo kumikita ng malaki. Ayos naman kung sakasakali baka makatapos ang ating anak ng pag-aaral. Malaki naman. Lugot siguro yun. Lugot yun. Huwag kayong mag-alala. Lahat ng certification mo. Ang saka pag ano yun sa akin. Sa pangako mo lang sa akin, makatapos ka sa akin ng pag-aaral. Please, Kirkin. Okay. Kasi hindi madinig eh. Hinahanap niya rin eh. Kanya ako masyado. Mamaya pa naman ako eh. Hindi pwede na. Guys na. Wala nang ako nakapantay yung pag Diyos ko, bakit mo po ako pinabayaan? Kadalasang sinasambit natin sa tuwing nagkakaroon tayo ng malaking problema sa buhay. Pakiramdam natin ay tayo iniwan niya at ito'y naranasan ni Kuya Freddy. Magandang umaga, sir. Ano po kayo? Salamat po, sir. Pinatawag ko kayo dahil ang ating kumpanya ay nagbabawas ng tao. At kayo ang napabilang ng mga mababawas doon. Nagbago kasi ang administrasyon ng kumpanyang ito. Napabilang kayo sa maleleho. Sir, paano po magagawa niyo ng paraan? Ang anak ko po nag-aaral pa, paano po makakatapos yun? Gawin niyo naman po sir ng paraan, alam niyo naman po kung anong meron akong trabaho dito sa atin. Oo nga, gusto ko nga sanang kayong anuan, bigyan ng tulungan nga. Pero ito na ang desisyon na itong nasa taas eh. Kaya wala na akong magagawa. Sensya na lang. Pare, magkakaroon akong ibang trabaho. Papasok na ako. Ano yun pare? Basta sumama ka na lang. Sige po sir, Okay, alis na po kami. Mag-ingat lang kayo. Dito ako sa gitna. Yan. Ikaw na. Kulang yung ano. Ano na yung drugs na? Yung mga drug addict. Ano yung drug addict? Mga drug addict. Mga drug addict. Lahat ng extra. Prepare kayo. Kapit sa patalim. Kasabihang madalas inuugnay sa mga taong sa tingin nila ay ito na lamang ang tanging solusyon sa mabigat na problema. Nakakalimutan nilang humingi ng tulong sa poong may kapal. Gandang umaga, boss. Wala naman. Wala, kaibigan ko sa credit. Papasok ko sana sa organisasyon natin.
Di ba takbuhin yung kasama mo? Di ba tayo pahamak yan? Hindi boss, kasi matibay lang ito sa ating security barrier dito. Dapat lang, para tuloy-tuloy ang business natin. Kay Johnny. Saan trabaho yan? Ako sir, pare, kaya mo yan. Pare, Hindi natin gamitin ngayon. Oo, ngayon nga, sabi ko. isipan ko muna pare yan. Tanggapin mo na yan. Alang-alang sa pamilya mo. Wala kang trabaho ngayon. Gusto mo ba magutuman ang pamilya mo? Huwag mo nang isipin yan. Tanggapin mo na. Curtain close. Anhi ng karangyaan dito sa lupa kung ang kaluluwa ay sa impyernong nakasanda. Di kalaunan ay nahikayat din si Kuya Freddy sa trabahong iligal, ang pagbebenta ng bawal na gamot. Unti-unting guminhawa ang buhay niya at lahat ng kailangan ng pamilya ay naibibigay niya. Down. Tay, salamat sa mga sinigay niyo kami. Huwag kang mag-alala na. Lahat gagawin ko para makatapos ko ng pag-aaral. Basta may pangako mo lang sa akin. Pagbubutihin mo ang iyong pag-aaral. Walang lakwat siya, lawat siya. Opo, Tay. Napakaswerte ko talaga na kayo nagkasama ko. Teka nga pala, Tay. Wala ko talaga trabaho yung kasi. Anak, ang trabaho ko? Ano eh? Biglang nag-isip si Freddy ang nakonsensya sa sinabi ng anak at isang malaking desisyon ng kanyang gagawin. Magandang umaga, pare. Oh, ikaw pala pare. Sandali lang anak ha, mag-usap lang kami sa labas. Tsaka lang. Ano yun pare? Ayun, marami pa tayo. Nakasama ko kaya Dexter. Oh pare, pag-isip-isip ko parang mali na yung ginagawa ko eh. Titigil na ako, kakalas na ako sa grupo. Pare, alam mo naman bawal yun sa grupo. Alam ko pare, pero sa decision ako, ayoko na. Sige pare, pasensya ka na rin. Anak! Pasensya ka na, hindi ko sinasadya. Anak, hindi ko sinasadya. Anak, nariyan ang mga polis! Alis na ako! Ayun, nahuli. Ahon ng pulis, Pilipinas nga. Anak, ibigay mo sa akin ang iyong pasanin. Tinakasan ni Freddy ang krimeng nagawa na pagpatay sa kanyang kaibigan. At sa tulong ng isang kamag-anak ay nakapunta siya sa bansang Saudi Arabia upang kahit paano ay matulungan din ang pamilya niya sa Pilipinas. Pinagsisihan niya ang kanyang kasalanan nagawa pero parang kulang pa rin at may hinahanap siya sa kanyang buhay. Hindi niya ito malaman hanggang sa may bitan siya ng isang katrabaho sa isang Bible study. Best member, sama na doon. Tama nga doon, nakalawak yan. Ibig ko sana magpakilala sa inyo si Freddy, kasama ko sa trabaho. Freddy, sila ang kasama ko sa Bible study. Magandang tanghali po. Magandang tanghali. Magandang tanghali po. Whenever
Welcome ka namin kapatid dito sa gawain ng ating Panginoon. At napakabuti ng ating Diyos dahil ikaw ay dinako sa bansang Saudi upang ikaw ay makakilala sa Kanya. Tunay nga na ang bawat tao, no, may mga kaplanuhan ng Diyos. Kaya kay buti ng Diyos at ikaw ay napasama, kay Kuya Jerome, na ikaw ay makasama po namin dito sa Bible study. Nawa ito ang simula ng patuloy mong pagdalo sa gawain ng Panginoon. I-welcome ka namin. Salamat po. Sa patuloy na pagdalo sa gawain ni Kuya Freddy ay unti-unting lumago ang kanyang pananampalataya. At ngayon po ay hanggang nilang tanggapin ang Panginoong Jesucristo bilang kanyang personal na tagapagligtas. Sige po, tayo po ay nakita naman po natin, no, na kung gaano po kainit ang pananampalataya ng ating kapatid. Ngunit sa mahabang panahon ng kanyang pagdalo, ay ngayon niya lamang po naisipan na tanggapin ang ating Panginoon sa Kristo. Doon po siya nakatagpo ng kasagutan sa kanyang mga problema. Sa ating po pag-aaral ng salita ng Diyos, ay nakita niya po ang kasagutan sa kanyang pong problema. Amen. Sige po, tumayo po tayo at ating pong i-lead si Kuya Freddy sa ating pong prayer of acceptance. Amen? At tinanggap nga po ni Kuya Freddy ang ating Panginoong Jesucristo bilang kanyang personal na tagapagligtas. At welcome po natin ang ating kapatid. One, two, salamat sa iyo, aking Panginoon Jesus. Ako'y ibig mo at inangking lubos. Ang tanging alay ko sa iyo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa. Di makaya ang mapagkaloob, mamahaling hiyas, ikintong ilugog, ang aking dalangin, O Diyos ay tanggapin, ang tanging alay ko, nawa'y gamitin, sa'yo lamang Ama, wala nang iba pa, akong mahihiling. Di ko akalain, di ko akalain, ay bigyan pansin. Ang taong tulad ko, ang taong tulad ko, dapat mahalin. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa. Di makayang makapagkaloob, mamahaling hiyas, itim kong ilugog, ang aking dalangin, O Diyos ay tanggapin, ang tanging alay ko, nawa ay gamitin, sa'yo lamang Ama, wala nang iba pa, akong mahihiling. Sa'yo lamang Ama, wala nang iba pa, akong mahihiling.